isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kasiyasat worldwide at welcome back sa aking channel so ngayong araw ay pag-uusapan nga natin no? o ibabahagi ko nga yung aming napakagandang kalsada bagamat napakasikip so anyway isipan nating i-feature at pag-usapan dahil kahapon pag akyat ko gamit ko yung motor kong ano mumurahin no kasi kumuha tayo ng ating motor na mumurahin ay muntik akong mahagip ng isang truck yung nagtatrabaho dito sa aming ano mega dike dito sa aming pamayanan it's good na Veterano ang driver At uh, hindi siya ninerbiyos Pero siguro Ano na lang no? Half inch na lang Yung Pagitan kasi Siyempre Medyo nagulantang ako dahil galing sa likuan At ako ay paakyat no, Anyway uh, Wala naman naging problema Pero yun nga Kaya nga I feature nga natin. Kasi gaya ng sinabi ko, napakaganda. Maganda yung aming kalsada so far kasi siyempre simentado. And alam naman natin na this is only a barangay road. Pero... talaga naman ano, ano hindi naman sa tayo ay naninira or, or whatsoever. Kasi... Ito nga, nagpapasalamat nga tayo na simentado na yung ating daan. Yun nga lang talagang masikip. At syempre, bilang isang security at safety practitioner, syempre, automatic yan na concern natin. Eh, unang una Eh, yun nga. Eh, muntik nga akong na-aksidente. At saka hindi lang. Kasi, syempre, ito rin yung mga reklamo ng mga motorista dito sa aming banggay at saka even yung mga dayo kaya nga yung iba dyan may mga, may mga kakilala ako dyan na natatakot po marito na mag wheels dahil nga sa sikip ng kalsada kaya yun nga puntahan natin no, mamaya at susukatin natin para sakaling ano subukan natin pag-usapan dito at baka sakaling mapansin ng kinaukulan at gumawan naman ng paraan no? eh, gaya nga ng sinasabi ko it's good na no? meron na tayong ano, yun na lang talagang masikip so tahan natin kasi sukatin so, natin, titignan nga natin kung ilang metro yan no? kasi sa pagkakaalam ko pag sinasabi kasing barangay road ang ano niyan ang kapal o yung thickness thickness ng isang barangay road ay dapat ano 6 inches ang minimum to 8 inches lo, no? yun yung standard at ang width o ano ba sa Tagalog yun lawak lawak ng kalsada ay minimum of 4.8 meters. So, ano nga, gagawa nga tayo ng panukat At para madali. Pagdating natin doon, madaling sukatin yung kalsada para maipakita natin. At sa ganun, maiparating natin sa kinakaukulan malay mo baka gawan nila ng paraan na mapalawak kasi ano yan eh uh, maraming paraan na gagawin no para mapalawak yan at siyempre marami ding dahilan na idadahilan kung ayaw gawin pero ako naman naniniwala naman tayong gagawin yan kasi yung mga napagtanungan nga natin na manggagawa noong mga naunang taon pa before pandemic eh ang sabi nga nila uh, kasi umuwi kasi ako sa mga panahon na yun dito na naka alauna ng madaling araw kahit bondo kasi siyempre iniwasan ko nga ano eh mabilis ako magpatakbo kaya umiiwas ako sa mga ganyan kasalubong kaya sinasadya ko ng ganung oras pero yun nga batay nga sa disclosure ng isang natanong ko noong panahon na yun eh, ang sabi nga daw ng engineer nila eh, tapusin kasi pinuna ko nga yung ano, pinuna ko nga yung sinimento sa gilid ng kalsada na dito sa loob yung dikit ng bundok kasi lalong sumikip eh, ang dahilan daw eh, babasagin ulit o wawasakin pag magkakaroon ulit ng isang project eh, siguro it's a matter of compliance siguro para yung compliance report nila pero yun ang sinasabi ko na dapat ko minsan may malasakit din no sana pinalawak na lang ng pinalawak para kahit paano pero siyempre kung doon lang magkakasya yung ano project eh, wala tayong magagawa doon yun nga lang as far as standard is concerned eh, ano yan hindi nga pasok sa tamang standard at siyempre ano yan uh, safety risk sa mga biyahero na lumalabas at pumupunta dito sa atin no? Uh, lalong lalo na sa mga tagarito Okay? So, gagawa tayo ng panukat. Mimitruhin natin para sigurado tayo. Okay, so ito na yung mitro natin. Tinabi na natin yung lubid para madaling sukatin. So, so ang isang mitro ay 3.7. Ayan. Ayan, so nandyan yung lubid. At syempre, apat na mitro yung ano anuhin, anuhin natin. Susukatin natin sa lubid. Uh, 4.8 yun eh, yung standard. Pero, sukat na lang tayo ng apat na metro. Ayan, so tutupin na natin yung lubid. Ayan, so dalawang metro na yan. At syempre, pinaikot pa natin ng tatlo. Ayan, 3 meters hanggang sa 4 meters. Ayan, apat na metro na yung lobed Hindi na ano, makikita nyo naman hanggang gitna na lang iyong dulo pero siyempre sobra doon at medyo hindi straight. Kaya ito, estimated talaga. Eksakto ito na 4 meters, itong lobed Ito yung gagamitin natin pang sukat doon sa kalsada. no Bagamat ang standard width nga is 4 point something pero 4 meters lang ang gagamitin natin bilang panukat para makita natin kung standard nga yung sukat okay guys so nandito na tayo sa ano kalsada namin ito actually yung starting point paakyat pataas no so nakita nyo kinabiti na rin yung ano yan magkabilaan no ito nga yung kwan doon sa tuktok nito doon ako muntik masagi ng truck na pababa pero it's it's good bitirano din yung driver kaya dito nga ako nagkaroon ng idea na kwan na i-content ito sa aking vlog sakaling matawag ng pansin yung mga ano kinauukulan no so ito yung susukatin natin titignan natin kung pasok na ito sa lapad standard na width na lapad e yung height hindi naman na natin mabubungkal yan kasi kalsada yan siminto na yan so ano lang paunawa lang ito ay ano ah kasi matagal na itong kwan dapat kong kunan kaso siyempre time kasi ng eleksyon baka sabihin nilang namumulitika tayo wala tayong intensyon na ganon ang intensyon lang natin ay ipapakita natin para actually nagpapasalamat niya ako sa kinaukulan na ano ginawan nila pa rin ito ng paraan kahit paano pero Gaya nga ng sinabi ko, marami namang paraan na maayos pa ito. No? At siyempre, maraming dahilan kung ayaw ano, gagawin. Ang ano lang sana, uh, may ano ito, mapalapad pa lalo para maiwasan yung ano. Kasi kung tutusin, safety hazard na ito. No, safety risk. Maiwasan yung aksidente o sakuna na posibleng mangyari no sa mga motorista kasi ako na mismo no at saka hindi lang ako no mga nakaraang buwan may mga nagpo-post na dahil medyo matulin daw yung truck na yung driver pero eh, pwede rin no eh, pwede rin maging kasalanan ng ano kasi human error yan kung sakali pero siyempre, bago doon siyempre unahin nating tignan no kasi kung mas malawak yun naman yung kalsada eh Siyempre, mas may iwasan yung ano. At mas safety. So, ito. Dito tayo sa medyo malapad magsukat. Ayan. So, susukatin natin para malaman natin kung ilang metro pa ang kulang nito. Okay. So, itinali natin yung tali para masukat natin. Ayan. Kung ilang metro ito. Mula doon sa... Ayan. Okay. Tamang-tama. Tamang-tama na ang tamang, tama ano nito ay 4 meters. Yan. Pero ang standard kasi na lapat ng width is 4.5. Actually, medyo kulang pa ito. Pero sinukat natin doon kaya talagang kulang. So, kulang pa siya. Kulang pa siya ng ano. Pero itong portion na ito, medyo malawak na ito. No? Unlike doon, ito kasi sinukat natin yung pinamak, pinakamalawak na parte. No? To be fair naman. Pero yung packet na yan, no? mas masikip pa. Although may bagong repair doon, medyo lumawak din kunti. Kaso nga lang, ang problema kasi yung ano, yung gilid. Hindi naman pulido. So, kung pinag-uusapan natin ay lapad ng kalsada, talagang kapos. Kaya, hopefully, ano, makita ito ng kon, mga kinauukulan para naman sakaling makumpuni ito. Yan, pwede pa naman i-adjust yan. At pwede naman niyang bibitakin, no, gaya ng sinabi ng mga gumawa nito dati. Mga 5 years ago na ito medyo ano na rin hindi natin makita kasi bitak bitak na rin pero ganun talaga at least simintado yun lang naman yung concern natin para mapalawak pa para maiwasan yung ano maiwasan yung aksidente na posibleng mangyari kasi dahil nga sa kasikipan at saka yung mga walang disiplina din na driver may mga truck din kasi dumadaan dito yung nagkukumpuni dyan sa aming migaray okay so yun lang at maraming salamat Okay, so yun yung kalsada na papunta dito sa amin. No? Ang classification niyan is barangay road. No? Kaya nga, supposedly, uh, 4.5 uh, meters ang haba. Pero kahit hindi na natin sukatin, no? doon pa lang sa pagtingin natin, hindi talaga magsasalubong ang four wheels dyan sa kalsada namin. Kaya kung tutuusin, kung tutuusin ito ay one way na kalsada, hindi to eh. although may mga porsyon nga in fairness, may mga porsyon na medyo napalawak konti, pero kahit susukatin natin, hindi pa rin pasok yun sa standard e eh, syempre, uh, that is safety hazard sa mga motorista, at kung syempre, naka-encounter ka ng sitwasyon na alanganin may makasalubong kang sasakyan sa medyo paakyat na porsyon ng kalsada magiging safety risk yun. At pag hindi mo naagapan o kung hindi mo na-discartihan, eh, mapupunta yun sa sakuna. So, anyway, uh, sana makita ito ng kinaukulan at magawa ng paraan sa lalo, lalong madaling panahon. Kasi, siyempre, mas maganda na mapalapad pa ang ating kalsada no, para sa ating lahat. Okay so yun lang at isang mapagpalang araw sa lahat